guys, ngayon gagawa tayo ng slime. Teka lang po, ipupus ko muna. Hello guys, ngayon gagawa tayo ng slime. Kapakita ko po sa inyo ang ingredients. Ito po, glue. Yan. Tsaka, Ariel Power Detergent. Detergent. Tsaka, baby oil. Para hindi po siya maging sticky. Yan. Sige. Simulan natin. Slime. Ito po. Ilagyan ko na po ito ng glue para ito na po. Tsaka paunti-unti lang po. With scope po konti. Sorry guys. Yan. Halo lagyan ba rin ng kanya dito? Yan. Yan. Sige. Ito na po. Yan. Yes! Parang nilitiklasan yung mga Kulang panya. po siya. Kulang po. Kulang po siya. Ibo ka? Sa kamay. Lagyan pa natin Ariel Power Detergent kasi po wala kang bulok. Pwede ang gagawin ko namin activity is Ariel. Oh, sorry guys. Sobra. Yan, paano ito? Pwede tayo. Sige, sipit-pit po yan, kaibigan ko. Yan. Yeah. Pero pag maramihan ito ng Ariel, hindi na po siya magiging sila. Hindi na po siya magiging
stretchful. Gusto niyo po bang manood muna ng Echo Time? Kasi pagkatapos po nitong mix, babalik na lang ako. Hindi niyo gusto? Sige, babalik na lang. Babalik po ako. Nag-install na po. Nag-install na po. Okay. Hala, hindi siya sticky. Kaya, pero, i-mix natin sa kanila natin para mag-excellent sila. She dreams of becoming a supermodel and a beauty queen someday. Ladies and gentlemen, candidate number 3. You can always close your eyes to the things that you don't want to see, but you can never, ever, ever close your heart to the things that you don't want to feel. My name is Daniela Fajardo Ilustra, 25, all the way from the flag capital of the Philippines. Imus Cavite na naniniwala po sa kasabihan na ang baklang plakado ang malakap. For sure, maraming bao, basahan, and let's go! True yun sa mga kapatid. Sabi mo nga Basahan ka lang. Ayan, ngayon naman naman ang ating mga kandidata. Alamin naman natin kung sino sa kanila ang having sa Ito na po yung slime natin.